Welcome back sa aking YouTube channel. For this video, ituturo ko sa inyo step by step, tools by tools, kung paano gamitin ang Kind Master Pro. Kung gusto nyo matuto, panoorin hanggang matapos ang video ito at huwag kalimutang pindutin ang subscribe button sa baba ng video ito. Okay, so watch and learn. Okay, so start na tayo sa ating Kain Master Pro tutorial. So sa tutorial na ito, ipapakita natin kung paano gamitin ang Kain Master Tools by Tools. Okay, kung wala pa kayong Kain Master, so pwede kayong mag-download doon sa uh, Google Play Store. So, pero kung meron na, so dito sa Android phone ninyo, So kung makita ninyo dyan ang icon ng Kain Master. So click o pindutin ang Kain Master icon. So tapos ito na yung makita natin. So may tatlo tayong bilog na nakikita. So itong sa unan, ito yung Kain Master Assets. At saka dito sa gitna, dito tayo mag-umpisa paggawa ng a uh, project or video natin. So yung sa last na bilog na, uh, na maliit, so ito yung play. Okay, start na tayo. Pindutin natin ang malaking bilog na may plus sa gitna. Okay. So dito may uh, select the aspect ratio of the project. So pipiliin natin ang 16 by 9. Ito yung aspect ratio sa YouTube. Okay, select. So tapos natin ma So ito na yung mag- uh, mag-display. Ito yung video uh, work uh, place natin or video screen. So may makikita tayong uh, media. So yan ang media browser. So dito tayo kukuha ng Uh, gawin natin ng ano ha, background so click okay so ito na yung media browser so makita natin dito may background fi uh, favorites and uh, cloud storage so click natin ang background so dito sa mga, sa background marami tayong uh, mapagpilian I scroll nyo lang So halimbawa ito yung napili natin itong uh, itong background na ito so pagkatapos mak uh, yan pindutin ang check okay so nakita natin hindi na itim yung background naging puti na so dito naman sa background pwede natin at itong i-adjust depende sa gusto ng uh, video so tapat natin dito Then, kung nais nating palitan ng kulay ang ating background. Or, kung may background na kayong naisave, pwede natin gawing background. So, dito palitan natin ng kulay. So, tapos pipili tayo dito. Halimbawa, itong uh, red. So, ito na yung makita sa baba. May red at saka white. So, dito check. Okay, naging red na yung uh, background natin. So, next naman. So, sa tapat ng color and uh, docker. So, itong uh, gunting. So, pag-click natin itong gunting. So, may trim and uh, split. so Halimbawa, i-split natin. So, ito i-split natin dito. So, pili lang tayo dito kung anong uh, gawin natin. Uh, halimbawa, i-split play head. Okay. So, ito na yung nangyari. So, na-split na, nahati na ang uh, uh, screen natin or background. Pero, hindi ibig sabihin na nahati sila pag may video tayo, maputol yung video. Continuous pa rin ang uh, pag-play ng video. Okay, next dito. So, dito naman, ito na rin yung pipiliin natin. So clip graphics. So sa clip graphics, effects ito sa uh, background, uh, background natin. So halimbawa, uh, i-select natin uh, ito. So power pole So check, uh, click, then select, then check. So makita natin dito ito na yung kababita uh, clips natin okay sa so next so dito naman so my color filter uh, next adjustment and bini so sampol ang color filter so dito pwede kayong mag change ng kulay sa background or kahit sa naka na object. So halimbawa ito. So select natin ito. So naging ito na 'yung itsura ng ating uh background. Okay. So next tayo. Ang isang media, ito 'yung media browser at ang media itong isa, ito 'yung media layer media. So pag i-click natin ang layer media So, ito yung picture o object na ipapatong natin doon sa ating background. So, halimbawa, ito yung uh, ipatong natin. So, hanap tayo dito. Wala namang ano, camera. Okay, sa camera. So, halimbawa, ito yung pipiliin natin. So, ito na lang. Okay. So, dito... So, ang picture na ito ay nakapatong doon sa background. Ito yung layer media. So, pwede pa rin natin itong i-adjust. Pwede pabaan o pwede paiklian. I-position sa saan natin gusto position. So, ito ng resize. So, ito naman, ito yung rotate. Okay, depende sa paggamit ninyo. Okay, next. So, tapos dyan, pagka na, check. Okay. So, next naman tayo dito sa, uh, tapos na tayo sa media. Next naman tayo dito sa, uh, dito tayo sa effects. So, itong effects, ito yung dinadownload natin. Doon sa KineMaster Master Assets. So, halimbawa, piliin natin ang, uh, dito. Ah, uh, kulang ang na-download ko. So ito, halimbawa ito. So rolling ball din tapos i check. So tingnan natin so ang nangyari sa ito yung effects na nadagdag natin. So kung halimbawa i gamitin mo ito. So i check mo lang. So naging gano'n na ang itsura ng ating uh, picture. Okay. So yun ang uh, effects. So, next naman tayo, dito naman tayo sa overlay. So, dito naman sa overlay, effects pa rin ito. So, limbawa, pili tayo dito ng uh, infinite, uh, ito na lang, it's UD target. So, halimbawa, ito yung pipiliin natin. So, tapos, i-check. So, ito na yung HUD target effects. So, naka-layer pa rin, naka-overlay. So nakapatong doon sa isa pang naunang uh, layer. So ito yung overlay. So next, halimbawa gamitin natin 'yan so i check. So next naman. Dito sa text, so click text button. So dito tayo mag-type. So type natin for example a uh, car. Then Click. Okay. So, dito. So, maliit yung car natin. So, you have to resize. So, ito yung rotate. So, dito naman. So, may makita tayong uh, A sa taas. So, pwede natin itong palitan ng uh, font. Halimbawa, palitan natin ito ng yung mas malaki. Ah... Uh, ito, Roboto Black. Tapos, mapili yan. Check. Okay, ito na. Then, kung gusto natin lagyan ng animation, so dito naman ang animation. May in animation, overall animation, at out animation. So, halimbawa, lagyan natin ng uh, animation, overall animation. So, ito na yun. Like, sample ito. Okay, blank or my flicker. Then, kung fountain naman, ito yung fountain effects. So, kung may floating. Okay, tapos magpili ninyo. So, check. Okay. So, pag-play natin dito, pag-i-play natin, adjust muna natin. So, dito, isa, adjust. pag i natin. So, ito na yung lalabas. Okay. So, okay. Next tayo. So, dapat para pag ma-align ito dito, dapat pindutin natin ito. Okay. So, next tayo. So, dito naman tayo sa uh, handwriting. Dito sa handwriting, mga tools So, halimbawa, ito yung piliin natin. So, lagyan natin, halimbawa, ng bilog. So, click lang ito. Tapos, click ang bilog. So, ito na yung kulay natin. So, kung gusto nyong palitan ng kulay, ito lang ang i-click. So, halimbawa, uh, gawin natin white. So, tapos, check. So, check. So, pag sa susunod na object na gamitin natin, hindi na ito green, naging white na ito. Okay, ito na. Okay, tapos check. Halimbawa, gusto i-delete. So, select lang ang object, then pindutin ang delete. So, ito i-delete naman natin. So, click delete. Okay, so... So, next tayo. Okay, tapos na. So, lipat naman tayo sa anong pa ibang gamit. So, ito yung... So, may ilang layer na tayo. So, 1, 2, 3. So, para makita ang mga layers. So, ito ang pindutin. So, para makita natin ang layers. At saka ito, pwede natin itapat dito kung saan ito yung naka-video natin. Okay. So, next. So, pag-ibalik natin, pindutin lang yan so, okay. ito na naman tayo sa kabila na mga tools so sa ando at saka sa redo or rido or back so dito halimbawa so ito yon so halimbawa mag draw tayo ng arrow then sobrang napakalaki so pwede nating ito pindutin natin pwede nating i-undo pero kung nais natin ibalik, pwede na rin natin itong pindutin ang uh, redo or back. So, sa pag-select naman ng object, pwede mo ito i-select dito. ito yung pindutin mo, o na-select na. Then, ang isa naman, pwede mo itong pwede mo ito i-select. So, pareho lang yon So, pareho nang na-select ang uh, object natin. So next tayo. So halimbawa itong object na ito ayaw natin gamitin. So pwede naman natin itong i-delete. So itong handwriting. So click delete. So okay, nawala na. Okay. So next uh, button. So ito So ito yung capture and save, capture and add clip. So dito sa capture halimbawa may video kang uh, iniya uh, na, ini play. So, sa pag-play mo ng video, may gusto ka doon na kunin na uh, porsyon. So, pwede mo yun uh, i-capture. Pag-capture mo doon, hindi yun video ang na-capture mo. So, yung kinapture mo, magiging picture. So, yun ang uh, gamit dito. So, dito naman, next dito. So, kung mag-save tayo ng ating ginawang video. So, dito, yung pinakataas na uh, resolution, pwede natin gamitin. Pero dito sa, ang ginagamit ko ay 700, uh, to HD 720. So, pwede naman sa mga bagong cellphone, maabot yan ng 1080 uh, HD. So, tapos, kung gusto nyo ma-save, so, pindutin lang ang export. So tapos mapindot ang export, nag-process na 'yon para ma-save. Okay, next tayo. So dito naman, ito 'yung project settings. So kung gusto mong uh, lakasan 'yung uh, uh, master volume mo, oh, pwede i-on ito. Then, pwede mo itong i-on. So ito, gamit talaga itong uh, audio fade out kasi pa, uh, pag may background kang i, na isingit doon pagtapos kung gusto mo nang putulin so hindi naman maganda pakinggan pag naputol lang bigla so dapat dito mag adjust ka sa audio feed out para pag exit mo dahan dahan ring mawala ang ah, kanyang audio background okay yan ang gamit niya. next dito tayo So ito yung kubo. So ito yung Kain Master Asset Store. So wala lang akong connection. Okay, so skip tayo dito. So ito naman yung audio. So yung audio, ito yung mga uh, music na dinadownload niyo Halimbawa, sound effects. So dito, magpili lang kayo sa mga dinownload nyo. Next naman, So, ito yung mag-record tayo ng buses natin. So, click lang start. Then, stop kung ayaw mo na. So, next. Ito yung pause or stop. So, pag ibalik, ito na. Okay, tapos na ang ating tutorial uh, video. Kung may natutunan kayo sa video ito, Huwag kalimutan, pindutin ang like, subscribe, at isalin na rin ang notification bell para manotify kayo sa mga bago kong i-upload na videos. Thank you!